Morning. Morning po na lang din yung hindi underwear. Ate, ang ulam nandun sana. Morning. Good. Amoy payo.
Happy birthday! Ay, andyan! Opo, ano naman?
Bote na lang. Bote na lang. Hindi, bubusin ko.
Morning guys, mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Mag-end na po tayo. Maraming salamat sa pagbisita sa aking Silent LS. Silent LS pero nagsasalita ako. Ayan. Ayan po, mag-end na tayo for 2 hours. Ayan. Lulubat na kasi ako. Okay. Maraming salamat sa mga bumisita dyan sa bahay ko. Maraming salamat sa inyo guys. Mga kapatid ko dyan sa YT, mega love shoutout sa inyo. Salamat sa pagpunta, pagtamsak. Ayan, God bless us all. Thank you so much. Paki-support naman po ang aking channel, Kalutong Bahay Recipe. Maraming salamat sa inyo guys. God bless us all. Ayan. 1 minute na lang po guys. Ayan, nagpapasalamat ako sa kay Tatay Awing, sa Pinoy Core at saka sa Team Blessing, Team Payaman Achievers. Ayan, Team Brocha. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Kay Baiko Dakar, kay Melanie Amar, kay Bell Vlog. Ayan. Kay Madam Dote Rosales, may galab shoutout sa iyo dyan. Kay Madam Saturnina Maseki, ayan. Yan po mga sumuporta sa akin guys. At sa lahat ng mga kapatid ko dyan, kay Tatay, may galab shoutout. Maraming salamat po. God bless us all.